Sino itong sikat na aktres na di umano'y dinadalaw at pinapakitaan ng mga multo? Alamin ang buong detalye tungkol sa pagpapakita ng mga multo sa kanya. Matindi pala ang powers ng third eye ng kapamilya actress at celebrity mom na si Raisa Sinon. Kwento ni Raisa sa ginanap na virtual media con ng Viva Films para sa kanilang millennial horror thriller movie na Rough top. Sa murang edad pa lang siya ay knows na niya ang pagkakaroon ng ikatlong mata. Bata pa po ako, meron na ako talagang third eye. And yung dating tinitirhan ko po na townhouse... May mga nararamdaman at nakikita ako roon. May time na galing akong work, umuwi ako sa bahay, natulog ako. And then tanghali na siya, biglang may mga tao as in ang dami nila sa room. Tapos nagtatawanan sila ganyan-ganyan. Pero nung nagising na ako after that, wala namang tao. Pag-alala ni Raisa. Sa pangalawang beses naman, narinig niya na tahol daw ng tahol ang alaga niyang aso habang natutulog siya sa kwarto. Pero pagising niya ay nasa baba naman daw ito at wala sa kanyang room. At ang pinakamatinding nangyari sa kanya habang natutulog din ay ang pagsipa raw sa ilalim ng kama niya na tila ayaw talaga siyang patulugin. Hanggang sa may isang bata, hinila na yung buhok ko, tumakbo siya. Mga ganon, tapos ang ginawa ko na lang, sa sobrang gusto ko na talagang matulog, kinausap ko sila. Sumigaw ako na pwede ba magpatulog naman kayo? Pagod na pagod na ako, and then after that, tumahimik na sila, pagbabahagi ni Raisa. Samantala, makalipas nga ang halos tatlong taong muling mapapanood si Raisa sa pelikulang ito ngang rooftop, anya sobrang namiss na niya ang pag-arte matatanda ang nagpahinga muna sa showbiz si Raisa nang magbuntis at manganak sa panganay nila ng kanyang partner na si Miguel Cruz noong October 2020. Ang rooftop nga ang magsisilbing comeback project niya at in fairness, talagang puring-puri siya ng kanilang direktor na si Yamla Ranas. First time kong makatrabaho si Derek Yam as a director, sobrang galing niya. Siya ang nagsulat ng script, siya ang nag at siya ang director of photography. So tatlong trabaho yung ginawa niya. At yung production staff, mabibilis silang lahat kumilos. So, yun naman ang nagustuhan ko, ani ni Raisa. Ka-join din sa horror barkada movie na Rooftop, sina Marco Gumabaw, Ren Iscano, Marco Gallo, Ella Cruz, Andrew Mulak, at Epic Kison. Showing na ito sa April 27, exclusive sa SM Cinemas sa kabilang banda, isang certified proud mama to be ang actress na si Angelica Panganiban na ibinahagi ang kanyang baby bump habang nag-i-enjoy sa dalampasigan. sa kanyang Instagram account ay ibinahagi niya ang mga larawan niya ng kanyang baby bump, baby moon, caption ni Angelica sa kanyang post. May larawan rin ang aktres kasama ang kanyang non-showbiz boyfriend at ama ng kanyang anak na si Greg Homan. Umani naman ng mga komento mula sa mga netizens at mga kaibigan sa industriya ang post ni Angelica. Ayon pa sa komento ni Bianca Gonzalez, glowing and blooming. Saad naman ni Derek Anthony Chadawan, apakagandang buntis. Hirit pa ni Janine Gutierrez, ang ganda-ganda mo. Matatandaang nitong March 2022 ay ginulat ni Angelica ang madlang people nang kumpirmahin nito na nagdadalang tao siya matapos may mga marites na nakapansin na tila panay maluluwag na damit na ang suot ng aktres. Mas nagigting ang curiosity ng madlang people nang magpost ito sa kanyang IJ story ng larawan ng isang manggang hilaw na madalas ng mga buntis. Sa wakas, magagampanan ko na rin ang pinakahihintay at pinakaimportanteng papel ng buhay ko. Magiging ganap na ina na po ako pag amin ni Angelica. Dagdag pa niya, Opo, may matres ako mga bakla. Ipagpapasalamat ko na rin ang mga kapamilya, kaibigan at mga marites na sumusuporta nagdiwang nagdasal at patuloy na nagdadasal para sa pamilya namin. Wa, wow, ho ho ho, may pamilya na ako. Kaiyak, promise. Nagkaiyakan si Angelica Panganiban at Greg Homan nang una nilang malaman na very very soon ay magiging mommy at daddy na sila talagang nagkagulatan daw sila ng kanyang boyfriend dahil ibinalita sa kanya na nagdadalang tao na siya sa hindi inaasahang pagkakataon. Pag-amin nga ni Angge, litong-lito yung pagkatao ko na parang di ko mayakap ang mga taong gusto kong yakapin. Parang wait lang, sino kayo? Litong-lito talaga ako. Siyempre, gusto ko puntahan ang mama ko. Gusto ko siyempre makasama ang partner ko na kami ang celebrate Kami ang magkasama lamang pupunta sa ospital, kami ang magpapacheck up together. Talagang ang weird ng naramdaman ko. Talagang nag-earthquake ang katawan ko, nanginig ang kamay ko, then nagpapanik na ako. Kasi di ko talaga alam ang gagawin ko. Chika pa ng aktres. Good luck na lang kay Angelica Panganiban. Sana ay magtuloy-tuloy na ang iyong kasiyahan at mapalaki mo ang iyong anak na maging masunurin at maging madasalin sa Panginoon. Hiling namin ang kaligtasan mo kung ikaw ay mangananak na. God bless sa iyo at sa partner mo. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.